Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay 8:45 AM, November 12, 2020. Kanina po madaling araw, mga alas 3 ay tignan na natin yung kalagayan ng Mandaluyong. Sobrang total blackout po. Hanggang ngayon po sa barangay namin ay wala pa rin pong kuryente. At ang Bagyong Ulysses po ay hindi pa rin humihina. Palakas pa rin po yung kanyang ulan. Pero wala na po masyadong hangin. Pero yung ulan po dire-diretso. Parang sa tingin ko po ay talo pa nito yung Bagyong Ondoy. Kasi yung Ondoy dati, non-stop, mahina lang yung ulan. Pero ito, non-stop, malakas pa rin yung ulan. So mga 6 na oras siguro na mga 6 hanggang 8 oras na siguro na malakas yung ulan na dire-diretso. Kasi mga alas 12 na madaling araw yung kagabi. So meron po nagpo-post sa mga kapitbahay namin dito, yung mga punong natumba sa paligid. Kung nalaglag kaming paso, ay nabanta sa ilalim. Parang nanahimik yung bagyo ngayon bigla. Ayan, nakita na yung building. Kanina hindi kita yan eh. Yung building sa Rockwell. Ayun, parang biglang lumitaw na. Yun, sana tuloy-tuloy na yung paghina niya para makaraos naman yung mga kababayan natin sobrang naapektuhan ng Bagyong Ulysses. So check ulit natin mga maya-maya kung lalakas pa. Pero parang sa tingin ko po ay humihina na po siya. Mga ulap sa banda dun sa malayo parang unti-unti umaangat. Parang nag-dissipate na sila. Laglag. Hindi pa kami makapanood ng mga balita ngayon masyado kasi wala pang kuryente. Nagtitipid kami sa baterya ng cellphone. Yung wifi namin ay wala syempre power. Pag sa data naman, malakas mag-consume ng battery. Kaya paminsan-minsan lang manood ng balita. Nagkiramay po kami sa lahat ng mga naapektuhan, mga nawalan ng tirahan, mga binaha, yung mga nasaktan. Panalangin po natin na makaraos po tayo lahat. God bless po sa inyo, sa ating lahat. Mag-ingat po tayo. Good morning po. Sana po, ganito na, paina ng paina yung bagyo. Sa muli.